Ilang lugar sa Davao del Norte nakaranas ng pagbaha na epekto ng trough ng LPA. Naritong report ni Kent Abrigana ng GMA Regional TV, 1 Mindanao. Sa kuha ng residenteng si Dato Giday, makikita itong kasada sa Purok 12 Barangay Kanatan, Asuncion, Davao del Norte na nalubog na sa tubig baha dahil sa naranasang pag-ulan sa lugar. Ang ilang kabahayan, pinasok na rin ng tubig baha. Sa Kapalong, Davao del Norte, nagmistulan ng dagat ang kalsada dahil sa mataas na level ng tubig baha. Ang ilang kabahayan, pinasok na rin ng putik na dala ng tubig baha. Kaya ang ilang residente, inilikas na. Sa Tagum City, inilikas na ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga residente sa Purokay Mito, Barangay Kuambugan. Pansamantala munang nanunuluyan sa evacuation center sa Florentino Catalan Elementary School ang mga lumikas na residente. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, 5 lugar sa Davao del Norte ang naapektuhan ng malawakang pagbaha. Kabilang dito ang Asuncion, Kapalong, Santo Tomas, Santa Cruz at Carmen. Sa inisyal na datos ng PDRRMO, mahigit 4,000 pamilya o 18,000 individual ang apektado ng malawakang pagbaha sa Davao del Norte. Wala namang naitalang sugatan sa nangyari. Gabi na monitor nga doon ay pagsaka ang mga major rivers nato. Early morning kagahapon, so nakita na nga ang mga lulaying area, particularly sa Asuncion, sa Sagayin, Kanatan, Doña Andrea. Samantala namahagi na ng tulong ang bawat LGU sa mga apektado ng pagbaha. Mula sa GMA Regional TV, 1 Mindanao, Kent Abrigana, nagbabalita para sa GMA Integrated News.